Hi guys! Welcome back to my channel. This is your Mommy M, Mama M, Tita M, and Ate M. So for tonight is tayo po ay magluluto ng kalderetang baka. So nakita niyo na po yung aking mga ingredients. That is garlic, onion, tomato, tomato sauce, and bell pepper. So, maggigisa po muna tayo. Lagay tayong konting mantika. Yan. Then, igisa na po natin yung ating bawang. Napainit ko na po itong pan actually kanina pa. So, isa po tayo ng bawang. Next is yung ating onion. Tapos natin siya ng mabuti. Hanggang sa maging translucent po yung ating onion. And guys, hindi po pala ako gumagamit ng betchin. Siguro mga almost 21 years na sa aking pagluluto. So far naman po, okay naman po. So, saka mas maganda po yun, mas healthy po yun. Huwag po tayong gagamit ng betchin. Yan po. Antayin po natin maging translucent ng ating onion. Sensya na po kayo at medyo maingay kasi yung aming exhaust fan po. Then, next po natin yung ating tomatoes. Ito po natin ang maayos yung ating tomatoes. Hanggang sa madurog po siya. Medium flame lang po. Huwag po masyadong malakas yung apoy. Eventually, maluluto rin po yung ating tomatoes. Ito po yung beef. Roughly siguro mga 1.5 kilos po siya. Halo-halo na po to. Meron pong part ng buto-buto at saka yung kanyang yung pang beef stew po. Habang pala lang po hindi ba kasi
So, ayan po guys. Medyo naluto na po yung ating kamatis. Then, next one is the red bell pepper. Ayan po. Isar po natin yung ating red bell pepper. Kung makikita nyo, ang gamit kong sandok is shanse. Kasi I feel more comfortable using this when I'm sauteing. Low flame pa rin po tayo.
Kain na po tayo. Don't forget to wash your hand and pray before you eat. Morning guys. Good morning. This is your Mommy M, Mama M, Tita M, and Ate M. Welcome back to my channel. Ako po ay magluluto ng aming almusalan. Yan. Dahil weekend ngayon, so medyo we're going to spoil or pamper ourselves naman. Lalo na't meron po akong natanggap na tuyo galing Pinas. Courtesy of Miss Lilian. Salamat sa sponsor. God bless you more. Thanks for sharing the blessings. So, let's start. Ang una po muna kong lulutuin is yung aming egg dahil kailangan mainit po yung mantika para hindi po siya didikit. Actually guys, first time ko magpiprito ng egg dito sa wok na to. I hope hindi siya dumikit. So there you go. That is our first egg. Normally, I don't put salt on it while frying. And as usual, ang aking paboritong shanse. Okay, I think that's enough. So let's put the second one.
mukbang. And then, favorite ko to eh, sunny side up. I guess that's fine. So we go to the next one. So this is the third one. Okay. So let's proceed to the fourth one. So let's proceed to the last one. So let's proceed sa ating hot dogs. Nalagyan ko po siya ng konting water para mas maluto siya. Yan. Kasi naman talaga kapag magluto ako ng hot dogs. Naglalagay ako ng water para pakuloan ko siya. Hindi tumatalsik-talsik siya. Kasi ano ito eh, cheese stove. Yan guys, malapit na siyang maluto. Nag-golden brown na siya. And then, isusunod naman natin lulutuin is yung ating fried rice. Yan po, ready na po siya. So, magpa-fried rice na po tayo. Yan, garlic fried rice lang po. Yung mga leftover na kanin. Pwede po natin gamitin. Huwag pong mag-aaksaya. Isa lang po natin na maayos sa ating bawang. And after naman, lulutuin naman natin yung ating dry fish. Masarap po sa garlic fried rice yung maraming bawang. Yan guys, so crispy na siya. Normally, yung ginagawa ko, nag-set aside ako ng half of this garlic. Then, yung half, isasama ko sa pagsangag ng fried rice. Kasi yung kalahati naman, isa ko namang pang toppings. Diba? So, next is yung ating rice.
is my sunset at yeah. Ayan mga kain, almost done na po yung ating garlic fried rice. Dilipat ko na po siya doon sa lalagyan niya. So guys, for the grand finale, tayo po magluluto na ng ating danggit at dried pusit. Iniisa-isa ko lang siya kasi pagka sabay-sabay siya, mabaluktot siya. Ayan o. Thank you sa sponsor. Thank you, Miss Lilian. Sarap po nito. Naku, lalo na may sausawan na suka na medyo maanghang. Shoutout po sa mga tiga-spini, sa mga nag-subscribe po sa aking channel. Thank you po. Next time po, I will name your names. Kasi hindi naman po prepare nyo, Mommy Anns. Maraming salamat po. Mahina lang po ang apoy kasi para hindi po siya masunog. Yan, ganyan lang. Mga golden brown lang siya. Pwede na po yan. Yan guys, medyo golden brown and that's fine. Sarap po yan, malutong-lutong. Then, okay. That's good. Ang isusunod naman po natin yung dried pusit. Ito po talaga po iniisa-isa ko to. Kasi pag di mo po siya iniisa-isa, bumabaluktot po siya. Ayoko nung parang mamimilipit siya. Mas gusto ko yung flat pa rin po siya. Ganyan. Taglit lang naman po yan. Konting tiyaga. And that's done. Ganyan lang po. It's not even 1 minute. Yan, din hanguin na po natin. Yan. Crispy po yan. Yan guys, last piece na po yan ng pusit. And then in a while, makakakain na po kami. Thank you for watching guys, mga ka-ems. Please don't forget to like, share, and subscribe. Pwede na po ito. Thank you guys. See you on my next vlog. God bless. Happy weekend everyone. Mwah! Mibo Samet. Thank you for watching. Bon appetit. Mibo Samet.